pumuputok-putok yung pipe ah. So unahin na natin dito sa Mauban. Nagbigay na tayo dito noon, pero siyempre kailangan nating ulitin para makarami tayo ng customer. So saan bang pwede nating unahin? Dito, pwede tayo magbigay dito. Alright. Tapo. Ay, namatay. Ba na yung Uncle? Mang tada, manti flyers, Uncle? Uncle, LPG delivery, Jirahal. Atin, Uncle. Kaklase ni ko, Uncle, Christy. Sige, Uncle, thank you. So, next, sa taas na tayo. So, binuksan na natin yung visor natin para makahinga tayo. Makati talaga yung aking lalamunan. Makati ko tayo dito. Tao po. Ma'am, good morning. Ma'am, ang tudaman flyers, ma'am. Ito, ma'am, oh. Flyers, ma'am. LPG delivery, ma'am. Oh, one, ma'am, one. Sige, ma'am. Salamat, mama. Thank you. So, dito na tayo iikot muna. Pag ganun tayo, palabas na tayo dito. Let's go. Dito kay Kuya Lito. Try natin to. Apo. Morning, ma'am. Ma'am, ang tuda man ti flyers, ma'am. Flyer pala, isa lang. Ate ni ma'am. LPG delivery, ma'am. Jirahal. Okay. Ate na. Thank you. Good morning, madam. Ma'am, ang tuda man ti flyers. One, ma'am, one. Ang tuda man, idol. Ate na, idol, kang kaduan. Thank you, thank you. Jirahal ata, rahal. Let's go. So dito nagbigay na tayo dito noon, pero magbibigay ulit tayo. Right. Tapo. Ma'am, ang tudamanti flyers, ma'am. LPG, ma'am. May helicopter sa taas ah. Ayan o. Ate na, ma'am. Yan. Salamat, ma'am. Kwan, ma'am, rahal yan, rahal. Siyam, salamat, ma'am. Yun na lang yung kwan eh. Yun na lang yung wala na yata mga bahay dito eh. Kaya dito na lang tayo sa tindahan. Tapo. Kaya bigay pa ako ng flyers. So pagkatapos dito, iikot na tayo doon sa doon sa Purok 67. Yun. LPG delivery, sir. Sa Rahal po yan, sir. Thank you, sir. Thank you. Pray! Morning! Shout out kay kumpare. Okay, mabilis talagang magbigay ng flyers mga ka-taker kapag naka-single motor ka. No! Buti na lang nagamit natin tong motor ni Sir Jojo. Kung hindi natin ito magagamit, matatagalan tayo. Dati, good morning. Mang tayo naman ko ate flyer. Kaya Sir Jojo mat lang. Atay jigas ate. Let's go. Kita natin si Kon kagawad. Morning, ateng. Hapo. Good morning, ateng. Mga ibati aman ti ko flyers. So nandito tayo sa compound ni Ate Gracia. Hello, ateng. Good morning. Mga ibati aman ti ko ating flyers. Ante, good morning. Inang ibatak number ante. Tingnan ante. Alright, punta na tayo sa dulo. Batiin pala natin si Auntie. Ayan, good morning. Tsaka kay Ate Grace. Lahat ng madadaanan natin na bahay ay bibigyan natin ng flyers para lang sa ganon masaya at happy ang life. So meron pa yata mga bahay sa bandar yan, pwede natin ikutan at magbusina ng magbusina. Maganda kapag may dagdag na customer. May tao kaya dito? Wala, sarado yata eh. So try natin sa dulo. Ikot tayo dito. Batiin natin ng good morning yung lahat ng mga estudyante na attend ng Boy Scout, Girl Scout ngayon.
Hindi ko alam kung saan yung area ng camping nila. Sino may bahay dun, oh. Lapit tayo dun. Hop. So dito kami nag-shortcut noon, mga ka-take care. Morning, ante. Tay mga ibate amanti kwa, kwa. Flyers to LPG delivery. Jirahal ata ate. Win. O ate. Thank you ate.